Good morning mga ka-agri. Yan, magandang umaga po sa ating lahat mga ka-agri. Tayo po ay magluluto ngayon ng ginataang sitaw na may kalabasa at okra mga ka-agri. Yan. Ngayong umaga po tayo po ay magluluto ng ginataang sitaw na may kalabasa at okra. Ayan, simulan po natin mga ka-agri, no? Hindi na po natin yung ating gasol. Painitin lang po natin yung mantika mga ka-agri. Ayan. Lagay na po tayo ng mantika sa kawali. Mga ka-agri, ang ating pong ingredient sa araw na to sa pagluluto po ng ginataang sitaw na may kalabasa at okra. Ayan po mga ka-agri, no? Bawang sibuyas, hipong lipad o yung pinatuyo pong hipon at kundi pong dilis. Ayan yung sitaw, kalabasa, okra. Ayan po yung ating kakanggata po, no? At yung ating mantika, bitchin sa kaasin mga ka-agri. Ayan, ayan. Sa pagluluto po ng ginataang sitaw na may kalabasa, mas masarap po sana kung may pinirito tayong isda. O kaya po yung maliit po na alimango. O di kaya ay piniritong baboy. Pero sa araw pong ito, ang ating pong isasahog ay yung hipong lipad lang po. No? Medyo malasa na rin po yan sa ginataan. At magpapasarap din po yan sa ating lulutuin ngayong umaga. Ayan. Umpisa na po natin mga ka-agri. Magigisa po tayo ng bawang. Ayan. Ay mainit na po yung ating mantika mga ka-agri. Pag mapula na po yung bawang, pwede na po natin isunod ang sibuyas mga ka-agri. Siguro po itong ating lulutuin ay mga 15 to 20 minutes lang po, no? Luto na po itong ating ginataang kalabasa na may sitaw. Ayan po, sibuyas, mga ka-agri. Ayan, shout out po sa mga pinsan ko dyan sa ibang bansa. Alexander Abad. Ayan, tingnan mo, niluluto ko. Pwede na po natin isunod ang hipong lipad at yung dilis, mga ka-agri. Ayan lang po natin medyo lakas po natin unti yung ating apoy para medyo matusta po ng unti yung hipong lipad. Ayan mga ka-agri, sandali lang po itong lutuin at medyo madali lang po, ano, pwede na po natin ilagay yung kalabasa mga ka-agri. Proseso sa pagluluto po mga ka-agri, no? Lagay na po natin yung sitaw. Siyempre po, pwede na po natin ilagay yung gata, yung kakang gata po ng nog. Hindi na po ako nagpiga ng pangalawang gata mga ka-agri, no? Ayan. Hayaan lang po natin kumulo at medyo maluto po yung gulay. Ready na po na maluto ang ating ginataang kalabasa na may sitaw okra. Ayan. Maglalagay na po tayo ng asin mga ka-agri. Basta po pag nagluluto po tayo mga ka-agri, ang pinaka-importante po, no, yung huwag po masyadong maalat ang ating niluluto. Hindi na po natin mareremedyohan pagka maalat na po, ano, kasi masarap po sa ginataan ang medyo tuyo-tuyo po mga ka-agri kesa po yung marami pong sabaw. Ayan, lagay na po natin yung ating bitchin. Lagay po tayong onting
Parami pa. Yung pamintang durog, mga ka-agri. Haluin lang po natin. Man po natin kung ano pong lasa, mga ka-agri, ang niluto nating ginataang kalabasa na may sitaw. Para po sa akin, medyo okay na po yung lasa, mga ka-agri, ano? Hayaan na lang po natin siyang kumulo, mga ka-agri. Takpan na lang po natin para kayo paano po ay maluto po yung ating gulay, mga ka-agri. Yan, bibilang na lang po tayo ng 5 minuto hanggang 6 na minuto, mga ka-agri. Luto na po ang ating ginataang kalabasa na may sitaw. Ayan, uulitin ko lang po ang mga ingredient po natin ginamit, mga ka-agri, sa pagluluto po ng ginataang sitaw na may kalabasa at okra. Sibuyas po, bawang, hipong lipad, dilis, yung ating pong sitaw, alabasa, okra, yung ating pong kakanggata, at hindi po mawawala po yung asin na pampalasa, bitchin, at yung paminta po na nilagay po natin, mga ka-agri. Ayan. Oh, yun, kung nakita nyo lang po yung proseso, igigisa lang po natin yung ating lulutuin. Bibilang lang po tayo ng mga 15 to 20 minutes, mga ka-agri. Luto na po yung ating ginataang kalabasa na may sitaw po, mga ka-agri. Ano? Hintayin lang po natin siyang matuyo ng onti at maluto po yung gata. Ayos na po yung ating niluto, mga ka-agri. Ayan. Kung napapansin nyo po, ano, kumukulo na po siya, ano. Ayan, mga ka-agri. Ayan, ating ginataan. Dali lang naman po maluto yung gulay. Ang mahirap lang pong lutuin dito yung kalabasa po, no, kasi medyo magulang po. At maligat po yung ating kalabasa, mga ka-agri, no. Kaya po mapapalapot din po niya yung sabaw ng ating ginataan. Masarap nga po sana rito kung piniritong isda nga po. O kaya po yung alimango na maliit. Yun po ang the best na sinasahog po rito. Pero ito po ang available na pangsahog natin. Meron po tayo nabili sa Bataan nung nakaraan. Kaya ito na lang po para hindi na po tayo bumili. Pero kung ako naman po, ayos lang din po sa akin kahit ganito ang sahog. Ayan, mga ka-agri. Mga 2 minuto pa po. O, 3 minuto. Pwede na po yan. Ayan, mga ka-agri, no? Sana po, patuloy nyo pong isubscribe yung aking YouTube channel, ano? Para mas updated po kayo sa mga bago ko pong video yung ginagawa, mga ka-agri. At mga ilang minuto na lang po, mga ka-agri, maluluto na po yung ating nilulutong ginataang kalabasa na may sitaw, mga ka-agri. Ayan. Tingnan nyo po, ano, kumukulo na po siya talaga. At patutuyuin lang po natin yung sabaw, mga ka-agri. Ano, masarap po kasi sa ginataan yung medyo wala pong sabaw po, ano. Ayan, mga ka-agri, tingnan nyo naman po, ano, kasarap. Mga ganito lang pong luto, kailangan po medyo tuyo po ng onti para medyo mas masarap po at malasa po yung ating ginataan. Para po yung kanyang gata ay magmantika po, no, mga ka-agri. Tsaka marap din po sa sito yung medyo lutong-luto po, no, yung parang kumukulubot po yung sita, mga ka-agri. Ayan, no?
Sa akin nga po, pwede na po ito, half cook lang eh. Pero masarap po kasi sa ginataan, yung medyo tuyo po ng onti, ano. Ayan. Mga isang minuto po mga ka-agri, pwede na po yan. Ayan, magandang umaga po sa ating lahat, mga ka-agri. Napit na po maluto yung ating ginataang kalabasa. Namisitaw po mga ka-agri, no? Ayan. Ayan, mga ka-agri, luto na po yung ating niluluto, ano? O, tingnan nyo po, mga, ang sabi ko lang po sa inyo, mga 10 to 15 minutes lang po, luto na po yung ating ginataan. O, ganun lang po kabilis magluto, mga ka-agri, ano? Yun lamang po, magandang umaga po sa ating lahat, luto na po yung ating ginataang kalabasa na may sitaw. Ayan, patayin na po natin yung ating kalan. Yun lamang po at magandang umaga po sa ating lahat. God bless you mga ka-agri.